tayo sa tulay sa may talaw-talaw. Hello po. Dalikan. Kaya sabihin ng aking video. Fishing kami dito. Hello guys. Hello guys, dali. Ito po si Mama. Isip po. Kasi ito po yung gamit namin. Ano pa? Kasi ito pa yung tulay. Ano? Tapos naka-jacket pa po kami. Dito po kami nagpunta na. Na? Nakamotan pati kami po. Tapos, Tapos namin bye-bye. guys. Good morning sa lahat. Ito may mga kasama kami dito. Taga Lucena yata itong mga to. Daddy, nasa na yung jacket ko. Daddy, Ha? nasa na yung jacket ko. Medyo ano, umuulan. Kaya dito kami nag Daddy, nasa testing. na yung jacket ko. Nasaan na? Daddy, jacket. Ano siguro? Yeah, Daddy. Dito. Bye-bye. Sabi sa iyo eh. Kawan sira mga guys. Hoy! Lapo-lapo natin. Wala pa tayo. Dito sa cellphone. Mga guys, bibila po naman. Perfect lang. Tapos may mami lapo. May mamila po. Dating. Hello mga master. Naglipat kami ng pwesto dito sa may dulo ng talaw. Hello po. Wala kaming mahuli sa kabila. Wala na. Nakadalo lang kami huli. Yan na. Hello. Dali na. Nick. Hello guys. Kami nito. Go. Dali. Shout out. Talon. Oh. Kamahiyain itong taong ito. Ano siya? Medyo patayb na mga guys. Ang tubig. Yeah. Guys, marami kaming kasama dito. Mga angler din. Yun o, sino kaya yung dalawang nasa dulo na yun sa may gitna. Yun o. Katropa siguro yun. Yun. Tsaka ito sila. Tatay. Andun pa. Marami kami dito nakahanay. Yun. Mga rad namin nakalagay. Nakahulad. Dali, dali. Dika, mainit yan. Dali. O nga. Ito po yung ano. Ano? Puno. Ano yan? Tapos, alay, mag-tiktok ka nga, dali, tiktok, dali. Tiktok. Dali. Dali nga, tatasayaw kayo, dali. Mami, sabot. Mami. Dali nga, tiktok, dali. Diyan na, diyan na. Yun. Galing. Galing naman ng baby ko eh. Aba, kagagaling. Galing ay. Ulit siya pa, siya pa. Game. Galing ay. Aba. Ay, galing. Habang nagpe-fishing po yan, oh. Nagti-tiktok si Bibi.
Hmm. Eh, ako na yan. Rinig ba kang tugtog? Galing eh. 4 years old pa lang po yan. Ang galing na magsayaw. Galing eh. Ayos ba? Tingnan mo, ikaw naman gano'n. Diyan ka na. Wow! Harvest ka ng lapu-lapu. Uy, natapos ko. So mga guys, pauwi na po kami. Nakahuli naman kami kahit pa paano. Ito po yung huli namin. Pero marami pa kaming hipon. May buhay pa. Yun. Yung Madami pong lapo-lapo. Tatlong Tatlo lapu-lapu. lang po. Tatlo lang po yung lapo-lapo. marami pa naming hipon. Oh. Tapos kakainin po namin hipon at Ano po? lapo-lapo. Hmm? May mami lapo po, tapos mga baby lapo. Hmm. Bye Mga po. kasama kaming mga ano, the Fisherman's Club. Shoutout sa mga taga Fisherman's Club. Mga kasama namin dito sa may Talatalaw, sa may dulo. Yun mga master, maraming salamat po sa ulitin. Huli namin no, na lapu-lapu. 3 piraso. Yun. Hindi po. Ito guys, yung nakayanan ko sa aming pagpipishing kanina. Medyo okay na rin. Good size yung dalawa. 3 lapo. Yan.